minsan, kapag gumagamit tayo ng zero, hindi natin makita yung manual journal. So, kung may i-adjust ka na entry, hindi ka makakreate. O kaya naman, hindi mo makita si cache coding. O kaya naman, gusto mong mag-find and recode pero wala kang access. So, sa video na to, i-discuss natin bakit yung mga nabanggit ko ay hindi mo makita sa zero. So, kung interested ka sa topic na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So, without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung gusto mo ang mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na videos na ina-upload ni Kaji every week. So guys, sa video na to, i-discuss natin ano-ano ba yung mga klase ng user na meron si zero. Bakit kaya minsan hindi natin makita ang cache coding, hindi natin makita si manual journal, or kaya naman hindi ka makapag-find and recode. So, yan po, hindi mo po sila nagagawa dahil limited yung access mo. So, para magkaroon ka ng access sa mga feature na yon, make sure na tamang access yung binibigay sa'yo ng client mo or tamang access yung meron ka sa zero. So, paano natin titingnan kung anong klase ng access meron ka and ano ba yung magagawa mo kung yun yung access na meron ka. So, una, para makita natin kung anong klase ng user ka sa zero, all you have to do is go to settings. So, paano natin gagawin yan? Punta ka lang dito sa arrow down and then click mo yung settings. So, under organization settings, meron tayong tinatawag na users. So, kapag click mo yan, you have the option to add, to remove, or to modify a user sa isang organization. Pag sinabi nating organization sa zero, ito po yung company na hinahandle mo or company na create mo sa zero account mo. I-try nating i-click yan and makikita mo rito, meron tayong tatlong tab. Pag pinindot mo yan, may makikita ka ditong users at saka yung login history. Siyempre, pag sinabi nating users, sino-sino ba yung may access dun sa zero account na yon? And yung login history naman, makikita natin kailan huling nag-login yung user na yon and anong time. Okay? Dito sa users, may makikita tayong isang user and meron siyang standard access. So, mamaya i-discuss natin ano ba yung mag-view mo kapag ikaw ay meron lang standard access. Okay? Kapag ikaw ang nag-create ng organization sa zero, then you have the option to invite a user. Okay? Pero kung ikaw ay in-invite ng customer mo or ng client mo as a standard user, then wala kang option to invite another user. Kasi, ang makakapag-invite lang ng another user is yung subscriber, which is yung gumawa ng organization and yung nagbabayad ng billing ng zero. Okay? Para makapag-invite tayo ng user, all we have to do is to click this green button here na nagsasabing invite a user. Actually, pwede mo ring i-add yung zero support dito sa user. So, all you have to do is to add yung zero support and makikita mo dito na na-add na siya as a user. So, advisor siya, payroll admin, projects admin, and expenses support, yung access na binigay sa kanya. Okay? Or, kung gusto mo namang i-remove, pwede rin. All you have to do is to remove the zero support. Just click on that button, and mawawala na po siya. Okay? So, let's continue to invite a user. So, click natin tong invite a user. And you have to enter their details. So, ano-ano ba yung mga details na kailangan? So, kailangan natin yung first name, yung last name, yung email address nung i-invite mo, and ano-ano yung mga access na ibibigay mo sa kanya. So, isa-isahin natin. Meron tayong tinatawag na projects, payroll admin, and business and accounting. Pag sinabi natin projects, ito yung mga existing projects sa company or dun sa customer mo na tinatrack natin.
So, halimbawa, si client mo ay merong iba't ibang project. Halimbawa, construction company, may client sa Cavite, sa Laguna, sa Batangas. Then, lahat yun matatrack natin. So, kung gusto mong bigyan ng isang user ng access sa mga projects, all you have to do is to click yung box dito and meron tayong 3 option na pwedeng ibigay doon sa user na yun. So, meron tayong limited. Pag limited access, makakapag-read lamang yung user na yun sa mga projects, okay? And hindi siya makakapag-view ng financial information sa zero. Kapag sinabi naman natin standard sa project, yung user na yun can run projects, pero hindi niya makikita yung details ng ibang staff and yung project cost information. Okay? And then another option is admin. Pag sinabi naman nating admin, para siyang standard access, pero nakaka-view siya ng project cost information and staff information. So, sabi dito, idea lamang siya kung siya yung business owner ng company. Okay? Kapag na-click mo yan, pipiliin mo lang kung anong klase ng access yung gusto mong ibigay. Pwedeng limited, pwedeng standard, or pwedeng admin. Okay? Now, natapos na tayo sa project, let's move on naman sa payroll admin. Okay? Kapag magbibigay naman tayo ng access sa payroll, inaalaw natin yung user na, of course, to access the payroll, including preparing and posting yung pay run sa zero, okay? Kapag clinic natin tong button, so, ibig sabihin, inaalaw mo yung user na yon to view yung payroll and to run yung payroll, okay? Next naman is yung business and accounting. So, eto na yung access na nararapat para sa mga bookkeeper, okay? Pag sinabi nating business and accounting, kapag binigyan natin ng access si user dito, pwede siyang mag-enter ng bills, bank accounts, pwedeng mag-reconcile, mag-create ng manual journals, mag-find and recode, o kaya namang mag-cash coding. Pero depende pa rin yan sa klase ng access na ibibigay sa'yo. Pag clinic mo tong business and accounting, meron tayo ditong 4 types of user. So, meron tayong invoice only, meaning, syempre, makakapag-create lang ng invoice si user. Pero hindi siya makaka-access sa banks or sa kahit anong reports, okay? Ang magagawa niya lang, syempre, is to create yung codes, pag-enter ng invoices, and bills, okay? Pag invoice only, meron tayo dito yung choices kung saan, anong klase ng access yung ibibigay natin. Magkikreate lang ba siya ng drafts? Magkikreate ba siya ng sales and codes? Magbe-prepare lang ba siya ng purchase orders and bills? Or pwede siya mag-approve and pay ng sales invoice and purchases, okay? Ayan. So, kung makikita nyo, habang click ko tong mga bilog na to, yan, nagkakaroon tayo ng option to add a bank account admin. So, kapag bank account admin, you can add and edit yung bank details para sa mga customers lang. So, customers lang. Hindi mo talaga ma-i-edit or ma-view yung mga bank sa zero at yung mga transactions na nagpo-fall sa bawat bank accounts, okay? Let's move naman dito sa standard. Pag sinabi nating standard, suitable siya sa mga business owner and admin staff na nagmamanage ng business operation ng client mo on a daily basis, okay? So, sa standard, meron siyang access sa sales and purchases. Pero, yung bank account access is depende kung bibigyan ng kliyente or ng client mo. So, kapag bank accounts and balances, pwede kang mag-reconcile and edit ng statement lines, or pwede kang mag-bulk reconciliation and line editing sa zero, which is yung cash coding. Okay? So, yan na yung sinasabi ko sa inyong cash coding. Kapag bank account admin naman, you can add or edit bank account para sa mga customer and supplier. Okay? So, yan po yung sa standard. So, minsan, kung standard lang yung ibibigay ng client sa'yo at gusto mong mag-cash coding, lalo na kung napakadaming transaction, then kailangan i-select ni client mo yung cash coding option dito. Okay? So, meron din tayo ditong report. So, ang isang standard user, pwede siyang mag-view ng reports, lalo na kung ang bibigyan ng access ay si owner. Okay? Halimbawa, ikaw nag-create ng zero account, ikaw nagbabayad ng billing, tapos gusto mong i-invite si customer or si client mo, pwede mo siyang bigyan ng standard access
to view and run yung reports. Okay? Ayan, meron din tayo ditong pwede ka rin mag-file ng bot sa HMRC. Ito po ay UK account itong pinapakita ko sa inyo. Okay? Or pwede rin mag-option na can invite users, edit users, or delete user. Okay? So, sa advisor naman, kapag ikaw ay bookkeeper na gumagawa ng lahat from scratch to finish, then ang isasuggest ko na hingin mong access sa client mo is advisor role, okay? So, kapag ikaw ay advisor role, you have the full access, including yung mga financial features natin, yung advance, pwedeng yung financial setting, yung conversion balances, mga tax rate, lahat yan ay ma-access mo kung ikaw ay isang advisor user, okay? Kung makikita nyo, you have the access to sales and purchases, you have the access to bank and accounts balances, you can add or edit a bank account, and may access ka syempre sa reports, you can publish reports, pwede kang mag-set ng lock date, and you can file VAT returns sa HMRC, okay? Or, kung bibigyan ka rin ng access, you can invite new users or edit new user and delete user, okay? Kapag read-only lang naman, ma-access nila yung sales and purchases pero hindi nila may edit. Read-only yung kanilang access, okay? Ganon din sa bank accounts and balances. Naka-read-only din sila. Ganon din sa report. So, yun lang yung ma-access nila. Sales and purchases, bank accounts and balances, and then yung reports. The rest, hindi na nila ma-access. So, after mo ma-enter yung details at ma-select yung tamang role na gusto mong ibigay sa i-invite mo, all you have to do is click the send invite button. Or pwede ka rin namang mag-add ng personal message. Okay? And yan po yung mga user na tinatawag natin sa Xero. So, sa next video ko, ipapakita ko sa inyo kung ano lang yung magiging view nyo kung kayo ay limited user, kung kayo ay standard user, and advisor user. So, kung gusto mo yung next topic ni Kaji, comment down below, I want to learn more Kaji. Don't forget yung hashtag ha. Hashtag, I want to learn more Kaji. And malay mo, isa ka sa mapili ko para sa one-on-one coaching ko. So, I'll see you on my next video. Bye-bye!